Yo, what's up? It's your boy, Trix PH. Welcome back to the channel. And for today's video, isang panibagong APN settings na galing Belgium ulit. Gagawin natin gaming APN dito po sa Philippines, mga ka-Twix. Kaya, manood. Ayun, bago yan mga ka-Twix. Thank you muna sa lahat ng subscribers and keep on supporting mga ka-Twix. And back to the topic mga ka-Twix. Ang APN na to po is to all networks, and then pwede po sa iOS tsaka sa Wi-Fi mga ka-Twix. And if ever isa lang yung pagpipilian na bearer sa inyo mga ka-Twix, meron akong explanation sa may bandang dulo po, sa may bandang part ng bearer po, kaya makinig kayong lahat. And if ever working sa mga ka-Twix, please share the video para mas madaming matulungan, and then comment kung taga saan kayo. Working o hindi, comment kung taga saan kayo para magawa natin ng paraan mga ka-Twix. Ayun, let's start. We are here sa settings mga ka-Twix. Ayun. Gaya na sabi ko kanina, pwede po sa lahat ng networks, and then pwede po sa iOS, and then sa Wi-Fi. So if ever Wi-Fi ka or iOS, hanapin nyo, punta po kayo sa settings nyo, and then hanapin nyo po yung access point names, and then palitan nyo po yung APN po na gagawin natin ngayon mga ka-Twix. And then if ever Android ka, pakisundan yung gagawin natin mga ka-Twix. Ito po, punta po tayo sa mobile networks, and then access point names, and then mag-add lang po tayo mga ka-Twix. Ayun, and then ang pangalan po ng APN natin mga ka-Twix is wala akong maisip, kaya Orange na lang. Ayun, Orange 3G, kasi pang 3G to mga ka-Twix. And then yung APN natin mga ka-Twix is yun, dapat sundin natin ito mga ka-Twix. Ang ating APN po is Orange APN, since ito yung pangalan natin, Orange Internet. Dapat magkadugtong lang sila mga ka-Twix ha. Orange Internet. Hindi po yan gawa-gawa na APN mga ka-Twix. Yang Orange mga ka-Twix, itong pangalan na to, hindi po siya gawa-gawa mga ka-Twix. Pangalan talaga yan ng APN dun sa Belgium. Then si proxy and port mga ka-Twix is wala na. And then ito, username po is guest. Yun, copy paste lang natin mga ka-Twix. And then password po natin mga ka-Twix is ito. Yun, same lang, guest lang mga ka-Twix. And then server po natin mga ka-Twix is ito, www.google.com. Yun, capital yung G mga ka-Twix ha. And then yun, if ever hindi siya working mga ka-Twix, meron tayong isang APN. Yung dating APN is ito, server 427.operamini.com. Yun mga Twix, if ever hindi yun working sa inyo, yung isa, yung google.com, etong itry nyo, server 4, minsan nakakapag free internet yan sa TM at saka sa Globe, and then meron din sa ibang networks mga ka-Twix. Meron tayong mga nagsasabi sa comment mga Twix na working siya for free internet, pwede din yun. So if ever meron din kayong ibang alam na payload para nakakapag free internet kayo, dito nyo po ilagay mga Twix sa server. So for now, ayan muna ang gagawin natin mga Twix. And then yun, if ever isa lang yung pagpipilian na bearer sa inyo mga Twix, makinig kayo sa bandang dulo pagkadating natin sa bearer, okay? So MMSC, multimedia proxy and port, wag nang galawin. MCC, MNC, wag nang galawin mga Twix, please, wag nang galawin. Ayun. And then authentication type po mga Twix is lagyan natin is pop, and then default SUPL
.mms. Yan mga katwigs. Yan po yung APN type niya. And then protocol po is APN protocol is IPv4 and IPv6, same sa roaming protocol mga katwigs. And then bearer po mga katwigs is ito, LTE HSPA. And then ito pa pala, UMTS and Edge. Yan mga katwigs, LTE HSPA, UMTS, Edge, and then IS95A. Yan mga katwigs. And then pwede nyo nang i-save yan. So yan, if ever mga katwigs hindi working yung bearer sa inyo or isa lang yung pagpipilian mga katwigs, ganito yung gagawin nyo. Mag-base po kayo sa signal nyo. If ever malakas yung signal sa inyo or mahina yung signal sa inyo, so una dito muna tayo sa mahina yung signal. Ibig kong sabihin sa mahina yung signal mga katwigs is kunyari naka 4G yung lugar nyo, and then lumilipat sa H plus or 3G, ganun mga katwigs. Minsan nagto 2G, minsan E. Ayun. So ang gagawin nyo po mga katwigs is balik kayo sa APN natin, then ito po sa bearer. Itong naka-check lahat mga katwigs is tanggalin natin lahat mga katwigs. Ayun. And then itong unspecified, yun. So okay natin mga katwigs. Ito, punta tayo sa network mode, and then sa network mode po mga katwigs is ito, 3G only. Yan po yung piliin natin mga katwigs. Yan, si 3G only. Ayan, tapat yan yung piliin natin. Kung walang 3G only mga katwigs, I'm sure meron yang naka 4G WCMDA only. Yan, same lang sila sa 3G only mga katwigs. Yun, kasi bakit 3G only mga katwigs? Kasi stable yung signal niya mga katwigs, especially pag gamer ka mga katwigs. Kahit naglalaro ka ng Mobile Legends, kahit nag-red ping ka, hindi siya masyadong naglalag kasi purong stable yung signal niya. Kasi purong 3G or H plus yung kinukuha niya na signal, hindi 2G, hindi siya 4G, purong H plus lang talaga mga katwigs. So if ever dun tayo sa pangalawa, if ever malakas yung signal sa inyo, ibig kong sabihin sa malakas mga katwigs, ayun, is kunyari nag LTE yung signal sa inyo, LTE, and then lumilipat sa 4G plus. Meron kasing pero hindi na siya nagpo 4G. Meron kasing 4G and then 4G plus. Malakas yung 4G plus compare sa 4G mga katwigs. Yun yung kaibahan. Malapit na siyang mag LTE. Same lang sila sa LTE ng bilis. Mas mabilis lang konti si LTE compare ni 4G plus. Ayun mga katwigs, LTE lang tsaka 4G plus, palagi yung signal sa inyo, yan yung malakas yung signal. So if ever ganun yung situation sa inyo mga katwigs, pero hindi working itong bearer, so gagawin nyo po mga katwigs, balik kayo dito sa APN na ginawa natin. Ayun, si Orange 3G. Punta tayo sa bearer, and then lahat ng mga naka-check kanina mga katwigs, yung ginawa natin na bearer kanina, kung hindi siya working, ito po yung piliin nyo, LTE, para purong LTE yung pipiliin niya mga katwigs. Ayun, so okay. And then punta tayo sa mga katwigs, punta tayo sa network mode. Kanina 3G only kasi may na yung signal yung ina-explain ko. Ngayon malakas yung signal yung i-explain ko. So if ever meron yung 4G only mga katwigs, yan yung piliin nyo. Kasi sa akin walang 4G only kasi J7 Prime, luma na tong phone na to. Hindi na ngayon. Hindi yung mga bago ngayon. Wala pa siyang update. So yan, 4G only, or kung merong LTE only, ilipat nyo dyan mga katwigs. Ilipat nyo dyan para stable yung signal nyo. Kahit nagre-red ping ka sa Mobile Legends or kahit anong game, PUBG, ano ba yan, Clash of Clans, ganun, kahit anong game,
stable yung signal niya kasi purong 4G yung hinahanap niya, purong LTE yung hinahanap niya, hindi 3G, hindi 2G mga ka-Twix. Ayun. Yan yung piliin niyo mga ka-Twix ha. 4G only or LTE only. Yun. If ever working sa inyo mga ka-Twix, please share the video para mas madami matulungan. Kung hindi working mga ka-Twix, huwag magalit. Abang-abang lang, baka one of these days meron na tayong working dyan sa location nyo kasi hindi ko titigil. And then, comment kung taga saan ka. Lahat, working o hindi, comment para malaman ko, para magawa natin ng paraan mga ka-Twix. Yun. So, sana man natutunan. It's your boy, Twix PH. I'm out.